Good day mga bay. So ngayon mayroong Ranger 2.0 2019 model, engine on start ang concern niya. So i-check natin kung engine on start ba. Ay, parang robot. Yan mga bay, nag jump start na tayo. I-try natin ulit. Yun. Ulit. Mag-pin-range na siya. Yun o. Wala. Ayan. So may problema. Ito. Ay, wala rin. So kailangan natin ng scanner kung ano ang dahilan nito. So yun mga bay, ito yung DTC nakuha natin. Camshaft position sensor A, circuit low, bank 1 or single sensor. P0343 camshaft position sensor A, circuit high, bank 1, single sensor. So yun, ito yung ipin-puintis natin. Alright, update ko na lang kayo kung ano ang dahilan. So yun mga bay, napin-pintis na natin. Tapos okay yung mga wire niya sa CMP camshaft. Yan. Yung CMP din okay din. So yun guys, may nakita ako na ito yung dahilan kung bakit hindi ito umaandar. At ito yun. Tama yung mga ano yan, mga itim. Zoom natin. Yan. Galing po yan sa timing belt. Napudpod na po yung ngipin ng timing belt. So ayan, kaya siya hindi umandar. Wala na siya sa timing eh. So yun lang mga bay, advice ko lang sa may-ari ng ganitong model na sasakyan, wag mo na ninyong pabuti ng sa mileage na 80k or 70k. Kasi ganito yung mangyayari pag hinayaan nyo, malaki-laking gastos ito. Kot pulot po ito. Sabay, advice po natin, tap overhaul to para makita yung anong sira sa ilalim. So yun mga bay, again advice ko sa may-ari na itong ganitong unit, 2.0 model, huwag ninyong paabutin ng ganitong mileage. Kita niyo ba? Yan. Dapat magpalit na kayo ng timing belt sa maagang panahon. Kasi pag ganito na, wala,
malaki na yung gastos nyo. So yun lang mga guys, konting tips lang. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming salamat sa panonood.